Daday. Kuya? Surwan na man idja assignment ko. Ay, kumusta tiskwila mo nga ay? Mayat mat daday. Sigurado ka, baka puro kalukuan man tinararamid mo diyos kwilaan yawn. Mabimot ka daday. Ang pahin niya tata sa may iyaw? Kita ma'am? Ang tanan daday. Ang daday. Atay? Yung daday. Nakalala ka, umay. Kuna na dito inay. Kung magiging isang hayop ka, anong klaseng hayop ka? O, nakalala ka mo't anak. Wow, Ilocano ka, tap numawatam. No, agbaling ka kanong may isang hayop, anya nga klaseng hayop. Kaparehas mo daday. Tapit na kaparehas ko manahin. Kawan daday. Mangmangag kumot daday. No, agapapa kayo kini mamay. Hayop ka kung kunana. Did you ka padam daday? Ay na, nagloko dati ng ubingan. Ay, dapat may sa daday. Baka may panggup panti hayayo pata na. May kamrama nakita nga. Sigurado ka. Daday. Natay? Daday. Kinakalala ka, mate. O, kuna na lang dito ni anak. Si daddy ay, dugtungam lang dahi tayo. Dugtungam lang kano dato ni pangungusap. Kuna na tayo. Si daddy ay blank. Mabait. Ay, kasta! Dapat positive mo. Very good. Datang asong ba mo. Very good, very good. Kapag tulog. Na?